Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aman yang puna makapulina nasulikan kiginawa ginagumalas ka na sige na so kay isa sa sisting niranaw. Sa ino kumana isinirasuli ay pandinabiran na si Mandang Taunita. Wadong kumana dia kana bidir po ito magpapala o sunod po na kakangkikan marila na ako na nakakapudang kumambuha ka super na bigay ako kasirakan. Kabuyan-buyan ako na mga ulama ayan na mananang tulog sa mga usap tadi iya so kung gusto ko yung kanay sa isa yung parang isang tihan na